Shout out po. Shout out, shout out. Bicolanas Vlog, good evening po kagapay, napakabait talaga ni Kalingap Jomar, tama po. So, todo support po siya. Normal, bago paro, bago puro. Good evening kagapay, shout out po kay Rina, shout out po. Shout out po sa 31 million views po tayo, 9 thumbs up doon po, salamat. Kapi-kapi po tayo habang nagla-live. Teresita Gapati, good afternoon po kagapay. Kagapay mo, G ang sweet ng magkuya. Yes, tama po kaya napanood ko din po. Talagang napaka-sweet pa rin po ni Jomar para kay Porena. LB Tomas, good evening kagapay. Kumusta? Ang ganda ng Team Reyna, may sound na naman siya. Dinig na dinig po na. Malakas po eh. Wala po tayong magagawa. Kagapay Rim. Oh, andito si Tita Remo. Musta kagapay? Okay lang po Tita Rim po. Okay lang po. Kumusta po kayo? Nakabisita po kayo sa aking live ah. Eh yung anak niyo Tita Rim, okay na po ba? Solita Bautista, good evening kagapay, shout out po, tamsakdan, salamat po. Shout out po sa 57 million views po, 21 tamsakdan, salamat. Bicolanas Vlog, kahit may sabing love team si Carla pero lagi pa din nakasupport kay Reyna. God bless po kagapay, watching from Dubai. Ay oo naman po Ate Bicolana Vlogs. Kahit may kalab team po si Carla ay hindi pa rin niya iiwanan si Reyna, di ba? Di ba sabi nga po niya na andito pa rin po siya bilang kuya niya. Yun po ang sinabi ni Jomar. Jenny B. Clavido, hello, good evening kagapay. Talaga si Jomar, tinupad yung pangako niya. Tama po. Talagang tinupad po niya talaga. Rubilin Mista, good evening kagapay. Good evening din po. Tita Rubilin and Herminia Santos, good evening kagapay. Shout out sa iyo. Shout out din po Tita Herminia. Mercy Nembres, good evening kagapay, musta po? Tamsakdan, okay lamang po Tita Mercy Nembres po, okay lamang po tayo. Imelda, hello po, good evening. Good evening po Tita Imelda. John Michael Belisa, good evening sir kagapay, shout out po. Shout out bro, John Michael. At welcome back. Nandito ka ulit sa ating live. Ay Muti, magandang gabi kagapay, tamsak na masaya tayong lahat mga Karina, tama po. LB Tomas, shout out kay Gibrad, kay Sis Hasa, Mayora Spike, Spike Limbo at Bicolana Mix Vlogs, shout out po. Tamsak Dancer, Bro Michael, Bro John, wag mo akong tawagin sir, hindi naman ako guro. Ano na lang bro or kagapay na lang. Ikaw naman Leslie Kidingala. Asan na tayo? Leslie Kidingala, good evening sir kagapay, musta na siya rin na from Ilocos Sorbigan. Thank you po. Ay okay lang naman po si
si Rina at Leslie. Panoorin niyo po yung ni Kalinga Proda. Ang ganda po yung costume po ni Rina. Indian costume po. Shout out po sa 101 million views po, 36 times saktan. Pasensya na po kayo kung may naririnig po kayo. Good evening Kagapay, Rodolin Mista. Good evening Sir Kagapay, shout out po. May Muti, magandang gabi Kagapay, tamsak masaya na tayong lahat. Mga Makarina. LB Tomas, shout out kay Gibrad, si Sasa Mayo, Respect Limbo at Bicolana Mix TV. John Michael, tamsak dancer. Salamat bro. Leslie Kidding Galabro Bano, good evening Sir Kagapay, musta na rin na po from Ilocos Sorbigan. Nida Uyalo, tamsak dan. Salamat po. Herminio Santos, parang may hindi po po yun, cellphone po yun. Nanonood po siya ng flip top. Yan nga po ang sinasabi ko na yan ang magiging kalaban po natin pag tayo ay nakakapag live. May Lucia Tamalana, good evening Kagapay, shout out sa iyo at tamsak dan already. Salamat po Tita Lucia. Princess Lynn Paasmagan, good evening Kagapay. Ang ganda ni Rina, shout out niya at ang suot niya at sweet ni Jomar kay Princess at lagi nakasupport kay Princess natin, suot at out na Princess natin. Shout out sa Japan Charity Groups Kagapay, ingat ka lagi dyan. Kayo din po Ma'am Princess Lynn Paasmagan, ingat din po kayo palagi at sige po, ipapaalam ko po sa Japan Charity Groups. LB Tomas at yung love team daw nila Carla, pagtulong lang daw yung kay Carla kasi para mapabahayan daw. Tama po yun, tama po. Mariani Tabitanay, salamat, nakita ko rin ang iyong live. Kasi simula lang po Tita Maria. Mili Baliro, magandang gabi po sa lahat ng andito sa live ni Sir Kagapay. Salamat po. John Michael Bilisa, super ganda talaga ni Dalaga rin natin. Tama po dyan bro. Napakaganda po talaga, lalong-lalo na po yung costume niya. Lynn Heradora, good evening po. Shout out sa Japan Charity Group. Shout out po sa Japan Charity Groups po. Mamaya mag-join po ako. Maria Anita Beltran, tamsaktan. Salamat po tita, late na ako. Hindi pa naman po tita, tamang-tama lamang po. John Michael Billy, shout out. Ma'am Anita, good evening po. Mina Gapayaw, Egyptian costume yun Kagapay, hindi Indian. Parang ganun din po yata yung costume ng Indian. Egyptian pala yan. Shout out po sa 111 po, million views po tayo. Inom muna tayo ng kape. Hilda Gonzales, good evening po, God bless all. Good evening din po Ma'am Hilda Gonzales po, shout out po. LB Tomas, ang ganda ng damit ni Renas, nandun pa yung pamilya niya. Oo nga po, nagbiyahe po sila ng madaling araw para maka-attend lamang po sa United Nations po ni Princess Reyna po. Siyempre bilang nanay, susupport din po talaga sa kanyang anak, di ba? Len Heradora, tamsak dan na po. Salamat po. Minda Palang, hello po sa lahat. Shout out Sir Kagapay. Yan tunay ni Kuya, ni Rina, kahit mayroon ka love team, nandun pa din care niya kay Rina. Thanks Kuya Jomar at Roda at lahat ng sponsors ng magmamahal. Shout out Ma'am Ina, Ma'am Hasa, Mayrix Aldabi,
Gandang gabi kaagapay, pa-shoutout po kay Mayora at Ma'am Hasa. Thumbs up done na po. Salamat Myrix Aldabi. Sige po, mamaya isa-shoutout po natin yan. At ipaparating po natin kay Mayora at kay Hasa. Nelpa Japlit kaagapay, wala sila vlog kay Rinan. Picture lang ang nakikita natin kaagapay. Ay, pasensya na po kayo kung may ano po kayo may naririnig po. Pero tutok ko na lamang po yung yung mic sa bunga sa bunga ko para ako yung mas maririnig po ninyo. LB Tomas, sabihin mo ay di rin, baka mag-iba yung pandinig po niya, baka wag na po, ayan na lamang po natin na ganito. John Michael Bilisa, shout out Ma'am Ana, Ma'am Mayora at Ma'am Hasa, good evening po sa inyo. Erminia Santos, shout out sa mga Japan charity groups, kay Tita Mel at sa mga kasama niya. Mag-ingat kayo palagi dyan sa Japan. Maria Anita Beltran, shout out John Michael Spectrimbo, shout out Ma'am LB Tomas, lakas ng hindi ko po alam Tita LB kung maka-copyright. Problema nga po paano ba gagawin? Kasi nakakaya naman po kasi yung sabihin, baka uminit ang ulo. Pagod pa ako Ma'am Anita, karating ko lang. Wow, sana all. John Michael, siguro may part-time ka o trabaho. Nini Obriki, good evening po, good evening din po. Paano yan, mag-out ka na agad? John Michael Belisa, di ko nga alam bro. Kasi kung mag-out ako, di ba sayang pag pero sige, ituloy pa rin po natin, pero itong upload na ito siyempre i-private ko na lang muna para pag once na i-upload na to ay makikita ko naman kung copyright siya o hindi. Pero okay lang po sana kung mahina lang yung Myrix Aldabe, parang nawawalan tuloy ako ng gana. John Michael, malulubat na ako, sabi ni Tita Maria Anita, ang lakas. Good evening kagapay, God bless, ingat. Linda, hayaan nyo na yan, maingay kagapay, tuloy lang po sa pagbasa. O sige, tuloy na lang po natin, basahin na lamang po natin yung mga Maria Anita Beltran, pagod sa pangangampanya. Yun pala. Pagod pala. Kailan bang ang eleksyon ng barangay? Sally Alegria, good evening Sir Pogi. Ano balita sa talaga natin? God bless us all. Yun nga po tita, panoorin po natin yung ni Arena sa United Nation po niya. Doon makikita po natin sa po ni Kalinga Proda. Miss Arellano, opo kagapay, believe ako kay Kuya Jomar, walang makakapaghiwalay sa kanya kay Rina kahit may nilalabtim sa kanya, palagi siya nasa tabi lang ni Rina. Sabi niya, pampagod vibes lang yung love team. Thanks po. Ay oo naman po, kung kay Jomar naman po ay siyempre sabihin po natin na nakipag-love team po siya, pero yung pangako naman po niya na hindi niya iiwan si Reyna bilang kuya, di ba nandyan pa rin po. Tulad ngayon po sa United Nation, di ba siya, todo support pa rin po siya, umatin pa rin. Doon pa lang ay nagsasabing talaga, pinaninindigan din po niya yung kanyang mga pinangako, di ba? Idiling kang
Kangayda. Good evening Kagapay, kumusta kayo? Watching from Matalam, Cotabato. Okay lang po Ma'am Edeline Kangayda po. Kagapay, ang bait ni Jomar kay Bonso, Marianita Beltran. John Michael, supportive ang family ni Rina, proud ako sa dalaga natin. Sabi po ni John Michael. Ibiang Rodriguez, good evening po sir, watching from Sarha. Welcome po Ma'am Ibiang Rodriguez. At saan po yung Unite sa Sarha? Okay. Welcome po sa ating live po. Marianita Beltran, John Michael, ang ganda talaga ni Bonso. Dading Laos, ang ganda ni Rina, natawa ako na kasama ang Kuya Jomar niya. Okay po siya. Maganda, nakakaano po talaga. Napakasaya po talaga na magkasama po sila. Leslie Kiding Gala Borbano, ang ingay sir, di ko marinig. Di nyo po ba marinig? Ay, ninaga pa yaw. Kagapay bingi. Hindi ko na babasahin, baka ano. Herminia Santos, ang ganda ng costume ni Rina, bagay sa kanya, lalong lumitaw yung ganda niya. Egypt ang costume niya. Oo nga po, kuminang-kinang. Oo naman Kagapay, masaya si Rina, hawak ang pisngi ng kapatid niya, LB Tomas. Junalyn Golpo, good evening Ma'am Anita and John Michael Tamsakdan. Princess Lynn Pasmagan, Kagapay, hindi yun Indian, Egyptian yun. Sobra ako kilig kay Rina, sobrang ganda niya talaga at di nakakasawang tingnan. Ang ganda niya, tama po. Yes, tama ka Ma'am Anita. Jomar, lagi lang nandyan para kay dalaga natin. Hayaan lang natin na mag-love team siya kay Carla. Minda Palaw, Tamsaktan, Sir Kagapay, ingat po kayo palagi. Kayo din po Tita Minda Palaw, ingat din po kayo. Junalyn Golpo, shout out at good evening sa iyo, John Michael. Solita Bautista, mayroon video po kay Rina yung inayusan siya, panoorin po ninyo kay Miss Roda. Tama po, doon po nyo panoorin. Yun din po ang aking napanood eh. Markian Lino, I believe sa sinabi ni Jomar na kahit may love team siya ay hindi niya lilisanin si Bonso. Marami daw silang mga keyboys na nagmamahal kay Rina, hindi pa daw nila iiwan ang Bonso, kaya huwag kayong mag-alala. Opo, hindi po talaga nila iiwan si Rina po. Leslie Kiding Gala, sir. Saglit lang po tayo mag-live, mga 30 minutes lang po tayo kasi sayang din po talaga eh, di ba? Dami pa naman tao dito ngayon. Robilin Mr. Hindi ko na po basahin na yung mga kasi baka kina Jonathan, hi po Kagapay, kahit medyo galit ako kay Jomar pero todo support pa rin siya ni Bonso. Okay na lang din na bahala siya kung sino gusto niya makakasama niya sa buhay. Tama po, supportan na lamang po natin kay supportan na lamang po natin si Jomar. Tuloy mo lang po live mo. Ayan nga, may naiingayan naman po kayo. Pag umuwi ka na sa Pinas, dito ka na lang bumawi. Marianita Beltran. Ay babawi po talaga ako pag ako'y nakauwi. Dolores Galvez, magandang gabi Kagapay, ang ganda talaga natin. Dalaga natin. Okay, si Jomar, suporta pa rin kay Rina. God bless us. Ingat lagi dyan. Ingat din po kaya Tita Dolores. Shout out Ma'am Jonathan, John Michael Belisa. Musta na sa hali? Good evening po Kagapay. Good evening din po. Musta na sa hali? Wala. LB Tomas, wala ka malapitan na pwesto ba ka makaparek? Pag lalabas naman po ako,
Wait lang, i-try ko nga. Wait lang po, i-try kong lumabas sa ano. Pasensya po kayo kung medyo magalaw. Lilipat lang ako ng pwesto dun sa may ano. Yan, okay na po ba dito? Yun nga lang, hawak-hawak ko yung cellphone. Pag may mga taong lumabas po rito ay maingay po. Shout out Ma'am Jonathan, John Michael Beleza. Modes na sa hali. Good evening po kaagapay. Good evening din po. LB Tomas, wala kamalapitan na pisto, baka makapirat ka, sayang naman live mo. Dito na po ako sa labas dito sa pinagjijiman po namin. Nakaupo po ako rito. Markian Lino, si Kuya Jomar ay matanda na siya, kaya yun nga lang, mahina din naman ang net natin dito sa labas. Hello po, dinig niyo po ba ako? Tita Maria, okay na po ba dito sa pisto ko? Dinig niyo na po ba? Okay lang yan. Mahina lang po ang net po natin dito, medyo ano lang. Magbabackread po tayo. Ay kakapay, kahit medyo galit ako kay Jomar. Moods na sa hali. Good evening po kaagapay. LB Tomas, wala ka na malapitan sa pwesto mo, makapirat ka, sayang naman. Markian Lino, si Kuya Jomar ay matanda na siya, kaya hayaan na natin siya magkaroon ng GF man. Salvation, Ludovise Melina, gandang gabi kagapay, napakaganda ni Bibiri na mukhang Prinsesa Serena, shout out sa suot niya. Ay opo tita, Salvation. Hello sa lahat ng Macarena, shout out po. Shout out tita Melodina. Maria Anita Bilranjan, may nandito na ba si Ma'am Ina? Wala pa po, absent pa po siya, no? Si Ma'am Ina. Charcoal Deliverance, good evening kagapay, parang may bakbakan sa background. Yun nga po, lumabas na po ako. Tuloy mo kagapay, hindi naman masyado malakas. Jonalyn Golpo, sabi pa. Mercy Nimres, tuloy nyo lang po. John Michael Belisa, wala pa si Ina Spike. Carmelita Biga Bautista, good evening kaagapay. Cirilina Purisima, good evening sir kaagapay, shout out po from Valenzuela City. Shout out po Ma'am Cirilina Purisima, at magandang gabi po dyan sa Pinas. Pasensya na po kayo kung medyo magalaw po itong camera po natin. Hawak ko po kasi. Shout out po sa 146 million views po at 87 tamsakdan. Salamat po. Good evening sir kagapay, shout out po from Valenzuela City, Cirilina Purisima. John Michael, supportan natin si Jomar. Markian Lino, nakikita naman ng good vibes lang talaga ang love team, tama po. Tamsakdan, Charcoal Deliverance, salamat po tita. Herminia Santos, may vlog si Rodak kay Rina nung inaayusan siya. Angie hanggang
pumunta sila sa Loica sa Inabi ni Roda, abangan ang kabuang vlog kay Reyna. So abangan po natin po yan. Robilin Mesta, shoutout po. Maria Nantia Beltran, malakas sa akin ang sound mo. Malakas sa akin ang sound mo. Shoutout Kagapay, good evening po. Good evening din po Tita Robilin Sadsad po. Magandang gabi din po. Mirix Aldapi, mas klaro yung boses nyo Kagapay kaysa maingay dyan. Tuloy lang po. Okay lang po. Medyo dinig na nyo po. Dinig nyo na po. Bukod sa nasali, ang ganda talaga ni Reyna Kagapay. Proud pa rin ako sa magkuya kasi nakaalalay pa rin kay Reyna. Maria Anita Beltran, shoutout Ma'am Junalyn Golpo. LB Tomas, si Jomar lang yata ang keyboy na pumunta Kagapay. Mahilig si Jomar sa item na damit. Masaya si Reyna, nakakahawak pa sa braso ni Jomar. At yung isang kamay ni Reyna nasa likod ni Jomar, nakakatuwa. Nakasanayan na po ni Reyna po 'yan. At saka close naman po sila ni Jomar at saka si Reyna, di ba? Ma'am Gina, shout out from Tita Maria Nita Beltran, Bel Palencia. Good evening Kagapay, God bless you. Good evening din po Tita Bel Palencia at welcome po. Kagapay, ang ganda ni Baby Reyna, sabi po ni Tita Robilin Sadsad, tama po. Robilin Mr. Shout out, tuloy mo lang Kagapay. Maria Nita Beltran, tuloy mo live mo Kagapay. Jasmine Pilay, shout out po. John Michael Bilisa, kinig lang ako, dinner muna ako. Sige, dinner ka muna, John Michael, para mabusog ka bang ikay nanonood. Nilda Kalunod, hello, good evening Kagapay, silent viewer lang po ako, si Reyna lang talaga ako, nanonood from Dumaguete City, Negros Oriental. Shout out po, Tita Nilda Kalunod. At welcome po sa ating live. Linda, hindi naman masyado marinig ang ingay, tuloy lang. Opo Tita Linda, nandito na po ako sa labas. Dito sa pinagjijiman po namin. Kain tayo lahat. Sige, kain po dyan bro. Si Jomar ang batang tignan pagkatabi niya ang kapatid ni Bonso Reyna. Ano ulam mo dyan Michael? Anita Beltran. Shout out dyan Michael Belisa, Ruben Sadsad. Ayan, nawalan na ang ingay. Andito nga po ako sa labas tita. Yun nga lang, pawala-wala po yung net. Linda, oo, wala na ang ingay. Angelica Mukbang Vlogger, shout out Ma'am Angelica Vlogger at welcome po sa ating live. Good evening po host. Sabi po ni Ma'am Angelica Mukbang Vlogger. John Michael Belisa, paksiw na bisugo, ulam ko Ma'am Anita. Bisugo, ano po yung bisugo na yun? Yung susok, ganun ba yan? LB Tomas, oo, ang hindi maabot ng sound, sayang yung live mo. Diyan, okay na. Okay na po ba? Tamsakos, Miguel shoutout po Angelica Mukbang Vlogger. Salamat Angelica Mukbang Vlogger. At welcome po kayo dito sa aking live, sa ating happy lamang po tayo. Mayrik Saldabi, ayan, wala na ang ingay po. Okay na dyan, tahimik na dyan Michael Belisa. Maria Anita Beltran, wow, ang sarap ng ulam mo dyan. Okay lang yan, sabi po ni Robilin Mesta. Oo Kagapay, okay na dyan. Okay. Masarap Ma'am Alita, lalo na kakamay. Masarap naman Ma'am Anita, lalo na nakakamay. Oo, malakas, sabi ni Tita Robilin Mesta.
Rubilin Sadsad, okay na kaagapay. Maria Flora Montoya, God bless po. Salamat po Tita Maria Flora Montoya. Where are you? Sino to? Who you? Who you, sir, ma'am? Maria Anita Beltran, sarap kumain ng nakakamay. Lalo na pag may kasama. Yun, nagre-reconnecting po tayo. Mercy Nimbres, okay lang. Ian MC Gaming, good evening kaagapay mo. Lily Rojas, Macarena, sana wag na natin ibas si Jomar, nakakaawa din naman. Oo nga naman po, huwag nyo na pong ibas si Jomar. Kahit sabihin po natin na nandyan meron na siyang Carla. Pang-good vibes lang naman po yun. Pero yun nga, sabi ko nga, nandyan pa rin si Jomar para kay Rina bilang kuya po niya, di ba? Ay magalit lang ako kay Jomar kasi nabigla lang ako pero hindi naman ako nag-unsub sa kanya. Sabi ni LB Tomas, tamsaktan, salamat po. Hello madlang people, Ina Mustasa. Andito na po si Ina Mustasa, yung ating classmate hinahanap. Dumating na po siya. Ina Mustasa, hinahanap ka ng mga classmate mo. Leslie Kidding Gala Borbano, sir, hindi na maingay. Hindi ako galit kay Jomar at hindi na ako nag-unsub kay Jomar, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Gina Ahmad, good evening sir kaagapay, napakaganda ni Bibi Rina, wala akong masabi, super ganda niya from Japan, God bless. Ayaw po Tita Gina, talagang napakaganda niya, di ba bagay na bagay po yung kanyang costume Egyptian. Shout out Ina, good evening. Salam alaikum, salam, altay tagibib. Marianita, umiwas lang ako manood ng vlog niya kay Carla. Evelyn Lorela, hello sir kagapay, gandang gabi, watching from Iloilo City. Magandang gabi din po dyan sa Pinas, lalo dyan sa Iloilo City kay Evelyn Lorela. Stinili Cansino, good evening po, tamsaktan, salamat po. Shout out po sa 165 billion views po, 103 tamsaktan. Nina Muli, shout out kagapay, tamsaktan, salamat. Basbas Milby, good evening kagapay, shout out sa Japan Charity Groups. Andito po ang ating mga ka-groups sila. Ate Basbas Milby, shout out po sa Japan. Senior Robles, good evening kagapay, mas gusto ko si Jomar, ugali niya si Ido, hindi na siya yung dating Ido na nakikilala natin. Kung si Ido naman po ay hayaan muna natin siyang maka-move on, di ba? Alam niyo naman po yung nangyari. Baka nasaktan lang po si Ido. Kaya hayaan muna natin siya na mapag-isa. Malay niyo po balang araw maibalik po yung dating niya kay Rina, di ba? LB Tomas, oo nga, maganda talaga, tas ang damit niya bagay sa kanya, hindi nakakasaba yung mukha ni Rina, basta ako Rina lang ako hanggang dulo. Kaagapay bagay kay Rina ang costume niya, Basbas Milby, upo tita. LB Tomas, maganda dyan, wala nang ingay, malakas naman signal dyan, kaagapay, minsan nga naglo-loading po. Hindi nga maingay, pero mamaya pag dumaan yung mga ibang lahi po ay maingay po talaga. Rosely Ligayo, hello po everyone, good evening, and Abid from Princess Biberino po. Good evening po Rosely Ligayo. Missy Arellano, ang love team nila Joma at Carla ay parang comedy series lang kasi tawa lang ng tawa, si Carla ay parang napipilitan lang si Jomar naman. Si Jomar naman susunod lang yon sa director. Mas close talaga si Jomar kay Rina. Oo nga po, parang si Jomar po ay may pagkakailang na sinusunod lamang po yung siyempre yung sabi nga ng director, di ba? John Michael Belisha, shout out Ma'am Robin, gandang gabi. Hindi kita makita sa comment section, narinig ko lang ng binasa ni Sir kaagapay. Yun po, may mga naririnig po kayo ng mga dabog-dabog, mga pinto.
ganito po yung nandito po yung mga ibang lahi. Kumbaga magbukas sila ng pinto, padabog. Mercy Toledo Tamsakdan Kagape mo watching from Singapore. Salamat po Tita Mercy Toledo po. Dolores Galvez, sana huwag ibibitawan ng Japan si Jomar para marami din siyang taong matulungan. God bless po. Ay, yan po ang hindi ko po masasabi, Tita Dolores Galvez, kung kasi alam ko po binitiwan po si Jomar ng Japan eh. Malay po natin magbago pa po ang isip po nila na baka muling ibalik, ganyan. Shoutout po sa 149 million bus po at 110 Tamsakdan. Which, sino to? Unknown Gaming. Which car you want me to edit? Hi Ma'am Ina, buti nandito ka na. Yolanda Carlos, good evening Kagape Tamsakdan. Salamat po Ma'am Yolanda Carlos. Good evening Kagapay Tamsakdan. Mercy Toledo, shout out po sa lahat na nandito sa live ni mo Sir Kagapay. Ang fans ni Rina Silos, hehehe, sabi po nila ni Tita Maria Anita Beltra. Ina Mustasa, nood lang hanggang kumakain Ma'am Anita. Wow, sabay talaga sila ni John Michael. Leslie Kidding Gala Borbano, okay na. Okay. Ano ulam mo Ma'am Ina? Bisugo din daw, Tita Maria. Princess Lynn Pasmagan, ako Kagapay okay kay Jomar pero ayaw kong manood ng vlog nila ni Carla. Iniiwasan ko na lang basta Princess Lynn na lang ako hanggang dulo Kagapay watching from Kaluya Antique. Nasa inyo naman po yan Tita Princess Lynn. John Michael Belisami, shoutout po. Musa Biliyev. Sino kaya itong si Sir Musa? Pag naglalay po tayo, nandito po siya eh. Sir Masabari, good evening Kaagapay. Sir Masabari, Tamsakdan, salamat po. Gertrudes Pascua. Mercy Toledo, noon pa hindi ko nanonood ng mga vlog ni Ido. Masisira itong CP ko habang nakasaksak, ginagamit ko, Tita Maria Anita Beltran. Pag nasira Tita Maria, bili ka ulit. Marami ka naman pera Tita Maria. Good evening John Michael Bilisa, Sir Masabari, shout out and good evening sa'yo. John Michael, magkakilala siguro mga to si Sir Masabari. Ayaw ko kasi kayong iwanan, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. John Michael Bilisa, parehas tayo, Ma'am Anita, naka-charge CP ko pero ginagamit ko. Kahit naman po ako minsan, pag naka-charge po ang aking cellphone ay ginagamit ko din habang nanonood, ganyan. Nako, hindi kaya masira dyan. Maria Anita Beltran, hindi po. Nilagpasan mo comments ko, Charcoal Delerans. Ano po yung sinabi nyo Tita Char? Hindi, wala naman po akong kumbaga siya, ini-scroll ko po pa isa-isa. Yun nga sabi ko nga, meron po talaga yung yung hindi nakikita na mga comment. Iyan imsigaming makinig lang ako Kagapay. Iniisa-isa ko na po Tita Char. John Michael, hindi naman po ganun lang naman. Rosalie Palco, good evening. Good PM sa Kagapay. Good PM din po Tita Rosalie Palco. Gertrudes Pascua, di ako galit kay Jomar, di ko pinapanood yung vlog niya. Naka-unsubscribe na ako sa kanya, di kasi gusto si Carla. Shit. John Michael Bilis, shout out James Gaming, good evening po.
Ian MC Gaming, Sir John, good evening. Marianita Bertran, ako ang ulam ko naman ay gatas kasi hindi ako kumakain ng karne. Wow, gatas na lang Gertrudes Pascua, good evening Sir Kagapay, good evening din po. Sir Masabari, good evening. John Michael Belisa. Maria Anita Beltran, natawa ko sa iyo Kagapay. Bakit naman po Tita Maria Anita Beltran? Shout out po sa 143 million views po, 116 tamsakdan. Okay lang kasi kuya naman siya ni Ido at Jomar, kuya lang. Si LB Tomas. Ian MC Gaming, anong ulam mo Sir John? Pahingi, joke lang. Bisugo daw po. Andito na po si Spike Limbo, yung hinahanap po ninyo, yung classmate po natin si Spike Limbo. Bro Spike, maraming naghahanap sa iyo rito. Maria Anita Beltran, ito na si Spike. Lily Rosa, nakunin ulit ng Japan Charity Group si Jomar, mabait naman siya. Antayin po natin baka kukunin po ulit si Jomar ng Japan. Ngayon po ay ang pagkakalam ko ay focus lang muna sila kay Princess Rina po. Masarap ulam ko Ma'am Ian MC Gaming, Paksiw, Bisugo, Roda, Spike Limbo, Tamsakdan. John Michael Belisa, shout out Spike, good eve. Maria Anita Beltran, shout out Ian. Sir Masabare, shout out Maria Anita Beltran at Spike, shout out Kaagapay. Virginia Clara, kay ang sweet ni Rina kay Jomar, nakakbay pa si Rina sa balikat ni Jomar. Close talaga sila ni Jomar, tama po. Charcoal Derivatives, dami na nga baka naka-hide di po ba? Baka ganun nga po Tita Char, baka naka-hide po. Ito ini-scroll ko po pataas para mabasa po lahat. Shout out Maria Anita, Tita Maria Ina at Jan, sabi ni Spike Limbo. Mercy Toledo, Tamsakdan, Sir Kagapay po watching from Singapore. Salamat po Tita Mercy po. Sir Masabare, shout out po sa lahat ng friends dito sa live nila. Mayura, Ma'am Hasa, Ma'am Ana Coroda. Sabi po ni Tita Sir Masabare. Hi, salamat, kumpleto ulit kami. Yan, masaya na si Tita Marianita dahil na yung mga classmate. Andito na rin po si Ma'am Hasa. Good evening po Sir Kagapay, Tamsakdan, Miguel up, shoutout Spike Limbo, John, Maria Ina at sa lahat na nandito sa live mo. Andito na po si Ma'am Hasa. Shoutout Ma'am Hasa. Mga angel, shoutout sa inyong lahat. Sabi po ni Spike Limbo. LB Tomas, shoutout Sir Spike Limbo. Ma'am Hasa, shoutout, ingat ka Ma'am Hasa, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Hi Ma'am Hasa, sabi ni Jonalyn Golpo. Ma'am Hasa, good evening, shoutout po, ganda talaga ng dalaga po natin. LB Tomas, shoutout Spike Limbo, Sir Masabare, shoutout Charcoal Delerans, Ina Mustasa, Miguel, shoutout Ma'am Hasa, LB Tomas, shoutout Love Sis Hasa at Mayora. Shoutout Ma'am Hasa, Spike Limbo. Ay oo naman Kagapay, pag wala ang isa, hinahanap ko, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Shoutout Ina Mustasa, Sir Masabare, sabi po niya. Shoutout kay Mayora, sabi ni Bro Spike Limbo. Diba? Solita Bautista, shoutout po Ma'am Hasa at sa lahat na nandito. Wow, daming naghahanap kay shoutout kay Hasa. Miguel out, shoutout po Ma'am Jonalyn Pulgo, Ma'am Ilby Tomas, Ma'am Sir Masabare, sabi po ni Hasa 26 TV.
Mega love shoutout Ma'am Sirna Sabares, sabi ni Ina Mustasa. John Michael Belisa, patamsak tayo sa lahat sa live ni Sir Kaagapay. Shoutout po sa 135 million views po, 119 tamsak dan. Malapit na rin po tayo mag-isang oras. Isang oras lamang po tayo. Shoutout po anak ko Roda sa TV and Mayora, sabi ni Robilin Sadsad. Remedios Yapot, magandang gabi po Kaagapay. Shoutout po sa aking family watching from Tondo, Manila, Philippines. Shoutout po sa mga pamilya po ni Tita Remedios Yapot dyan po sa Tondo, Manila, Philippines po. Shoutout po at magandang gabi po dyan. Tamsakdan, Maria Nita Beltran, John Michael Bilsa, Ma'am Solita Bautista, shoutout po. Solita Bautista, shoutout Mayora, sabi Ma'am Solita Bautista, Ma'am Robilin Sadsad, sabi ni Ma'am Hasa 26 TV. Maria Nita Beltran, ayan dyan, nagtamsak na ako kay Kaagapay. Kung hindi sinabi ni John Michael Tita Maria, hindi ka nagpagtatamsak, no? LB Tomas, miss na namin yan Kaagapay kasi malapit na yan uuwi sa Pinas. Masaya yan kasi makita na niya si Rina natin. Hindi rin siguro kasi siyempre kung uuwi po tayo ng Pinas, siyempre si Rina ay taga Bicol po, di ba? Ako Pangasinan, di napakalayo. Napaka-imposible po na makita ko po siya. Siguro hanggang sa lamang po ako, hanggang sa cellphone na lamang po ko siya makikita. Ima Velasco, good evening Kaagapay, mabait talaga Kalingap Jomar kay Bibiri na tamsakdan. God bless us all. Sabi ni Ma'am Ima Velasco. Ian MC Gaming si Sasha, shoutout ni Sir Spike. Ma'am Ina, good evening. Ian MC Gaming. Norma Bispiras, tamsakdan Sir Kaagapay, ang ganda ni Rina watching from Hong Kong. Shoutout po Tita Norman Bispiras sa Hong Kong po. Miguel Lab shoutout Japan Charity Groups, God bless. Sabi po ni Ma'am Robilin Sadsad. Miguel Lab shoutout po sis Ian MC Gaming, sabi ni Hasa 26 TV. Shoutout Ian MC Gaming, tamsaktan Spike Limbo. Nalimutan ko lang Kaagapay, Maria Nita Beltran. Sabay bawi si Tita Maria. Ma'am Robilin siguro po na-hide ka, di kita makita talaga pero pinabasa ka ni Sir, sabi ni John Michael Belisa. Ina Mustasa, Miguel Lab shoutout Ma'am MC Gaming, kompleto mga live meet ko Oo nga May bago po tayong bisita rito, si iwan ko kung babae or lalaki po to, si Ma'am Saira Dulca. Good evening Kaagapay, musta maganda ang ating princess natin. Opo, magandang gabi din po Tita Saira Dulca at welcome po sa ating live. Talagang maganda po si Princess Rina po, lalong-lalo po ngayon yung kanyang costume. Badria po, hello po sa lahat, musta na po, tamsak po Sir Kaagapay. Salamat po. Ma'am Aria Nita Beltran, sana magkita kayo ni Bonso para magpakuha kayo ng picture, sabi niya. Hindi po natin masasabi Tita Maria Nita, siguro mayroon din po yung time na magkita rin po. May tumatawag po sa akin na mamaya ko na po sagutin. LB Tomas, I still love si Sasa, ang ibig ko sabihin Kaagapay kasi malapit na uuwi na yan, malay mo makita niya si Rina.
Ganun po ba? Solita Bautista, pwede ka agapay pag nag-meet and greet kasama si Rina, makita mo yan dito sa Manila. Di ba ngayong ang meet and greet nila? Sabi po nila dati mga September po yun, di ba? Nung nakarang buwan. Galing ako kay Ate Roda, naka-live habang inaayusan si Rina, Spike Limbo. Irene Bonina, Miguel up, shout out po. John Michael Belisa, yes, Ina, masaya, kumpleto tayo, nandito po si idol nating host sa'yo, Ma'am Hasa. Thumbs up dan, Irene Bonina, salamat po. Thumbs up dan, Kagapay. Geraldine Daria, salamat Ma'am Geraldine Daria at welcome po sa ating live. Sa mga bago pa lamang po dito sa ating channel na hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po. Kaagapay po, salamat po. Norma Bispera, Sir Kaagapay, saan ka sa Pangasinan? Ako sa Mangaldan. Sa Asinggan po ako, Tita Norma. Kung sa Mangaldan po kayo, malapit lang, di ba? Wala namang isang oras ang biyahe pag papuntang Mangaldan to Asinggan. John Michael Billy, sa gandang costume ni Dalaga, dagdag sa kagandahan niya, sabi ni John Michael Bilisa. Ay nako, basta ako rin lang, wala nang iba, sabi ni Elby Tomas. Live na si Mayora, sabi ni Solita Bautista. Live na si BF mo, Kagapay. Oo nga, Ina Mustasa. Abutin lamang po natin ng isang oras. 7 minutes po tayo, 7 minutes pa bago po tayo magpaalam. At siyempre, supportan din po natin si BFF, di ba? Ako, masaya na po ako sa makaisang oras po tayo. Maria Anita Beltran, pag nagpakuha kayo ni Bibi Rina ng picture ay naka-FB, kukuhanan ko iyon at papalakihin ko na kasama kayong dalawa ni Bibi Rina. Siguro pag kunwari nagpa-picture po kami ni Rina, siguro hanggang ganito lang po kami, hanggang ganito niya ako. Matangkad si Rina eh. Ito ako, itong maliit, siya yan. Kasi ang alam kong height ni Rina ay nasa 5'7" yata. Ako nasa lang, 5'5". Spike Limbo, napakaganda ni Rina, bagay sa kanya ang suot niya, tama. Edna Sola, hello po, magandang gabi po, Kaagapay, musta na? Okay lang, Tita Edna Sola. Patricia Nickdaw, good evening, mukhang foreigner si Rina. Egypt costume nga po, Tita Patricia, parang iba yung kanyang itsura doon. Rina forever hanggang sa mag-asawa. Ina Mustasa. Wow, baka paglihan mo yan, Ina. Si Rina. Juliet Dicker, good morning sa puging host watching from USA, Tamsaktan. Good evening din po, Tita Juliet Dicker. At welcome po muli sa pagdalo nyo po sa aking live. Punta na ako kay Mayora, bro. Sige, Spike Limbo. Ilang minuto lang din naman bago na ako magpaalam. Salamat bro sa iyong pagbisita. Mamaya pupunta rin ako doon. Rubilin Sadsad, good night Kagapay and John Michael Belisa. Sleep na ako, may work pa tomorrow, by God bless po. Sige po Tita Rubilin Sadsad, magandang gabi sa iyo at good night po. Salamat po sa oras na inyong pagdalo sa ating live. Next time po ulit. Sunod lang kami, Spike, tapusin lang namin live ni Sir Kagapay, John Michael Belisa. O isang oras lang po tayo para mapuntahan din po natin si BFF. Maria Anita Betran, shoutout Ma'am Dicker, Juliet Dicker.
may love shoutout Ma'am Juliet Dicker, ngayon ka ulit nakita sa live. Sabi po ni Ina Mustasa, siguro busy lamang po si Tita Juliet. Huwag muna natin iwanan si Kagapay. Sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Iyan yung sigaming pagkatapos natin dito, doon naman kay Mayora, sabi ni Ian M. Sigami. Si Rina, ang princess ng Egypt, yan ang mukha niya. Solita Bautista. Mauna na daw si Spike, susunod na lang tayo, tapusin natin live ni Sir Kagapay, sabi po ni John Michael. 3 minuto na lang, mga titos. Saira Dolca, palagi kita pinapanood sa live mo. Sila, Ma'am Hasa, Ma'am Mayora at Ana Coroda, idol ko kayo, lalo na si Bibi Rina. Salamat po Ma'am Saira Dolca. Medyo napapaus na po tayo. Ang bait mo talaga Ma'am Anita, ayaw mo talaga mag-iwan, sabi ni Ina Mustasa. Ganyan po kabait si Tita Maria. Celestine Espia, pa-shoutout my shop Tansa Cavite, John Mark. Shoutout po sa shop po ni Tita Celestine Espia dyan po sa Tansa Cavite, John Mark. Sa Tansa po pala kayo Tita Celestine. Diyan din po ako dati sa Cavite, dyan po tumira po ako sa Rosario, Cavite. Tapos mga 10 years din po ako dyan sa Cavite po. Sally Alegria, dito lang ako nakikinig lang, sabi ni Tita Sally Alegria. Salamat po. Bye-bye Ma'am Robelin, good night. Sabi ni John Michael Belisa, good night po Ma'am Tita Robelin. Pag hindi ko kayo nakikita, nalulungkot ako, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Celestine Espia, Tamsakdan. Salamat po. Nagdrama na naman si Tita Maria Anita Beltran, sabi ni John Michael. Diyan, hindi drama iyon, sabi niya naman ni Tita Maria Anita Beltran. Sorry Ma'am Ina, mahirap kasi ang time difference natin at very busy, sabi ni Tita Juliet Dicker. Oo nga po Tita. Pero sa Pinas po, tsaka sa dyan po sa Amerika, di ba ano ba ang pagitan na Amerika to Pinas ang oras, Tita Juliet? Pag alam ko paghapon pag gabi sa sa Pinas, ang alam ko umaga po diyan sa malulungkot talaga Ma'am Anita pag di kumpleto. May Rex Aldabi, bye-bye muna Kagapay, lipat ako kay Mayora, live na siya ngayon, good night. Salamat po. Sige po, ilang segundo na lang po bago po tayo magpapaalam, at maraming salamat po sa inyong pagbisita sa aking live. Sa susunod po ulit, at pasensya na po kayo sa mga hindi ko po nabasa yung mga comment minsan kasi na-hide. Kaya babawi na lamang po tayo next time po. Okay Ma'am Juliet Dicker, ganun talaga sa'yo, lagi busy mga tao. Juliet Dicker, shoutout Ma'am Anita, Kagapay, night and day and difference. Yun po ang difference ng Maria Anita, Ma'am Ina, tanungin mo si Kagapay kagabi na Linhok. Oo nga, tama yung sinabi ni Tita Maria Anita Beltran. So, paano po yan? Papaalam na po tayo mga Kagapay. Naka-1 oras na rin po tayo. At siyempre, sabi ko nga, yung hindi ko nga dapat abutin ng 1 oras to dahil nga di ko sure kung copyright po itong itong live po natin. Pero salamat pa rin at nakaabot din po tayo ng 1 oras at marami pa rin ang hindi nag-iwan dito.
So maraming salamat po at good night po sa ating lahat. At punta po muna tayo kay BFF. Salamat po Tita Juliet, Tita Maria, sa lahat po na nandito. Salamat John Michael, TLB Tomas. Salamat po. Bye-bye po.